So, ito na siya. Let's try kung masarap pa. Bango siya, para ding Starbucks. Guys, good day. Today, my vlog is all about my new coffee machine. So, try ko kung maganda ba to at paano to gamitin. See? Yan pala ang aking coffee machine. Let's try if it is good. When buying it, bumili na rin ako ng ano ba tawag dyan? Yung mga coffee na para ilagay dyan. So, I bought 3 flavors. Itong isa, caramel macchiato, cappuccino, at saka itong Starbucks na grande. So, let's try. First natin gagawin ay saksak natin ang coffee machine. See, yan pala ang coffee machine. So, tapos i-on natin. Pag nagre-red pa siya, meaning nag-prepare pa yan siya. While preparing that, if refill natin yung lalagyan ng tubig. So we're done. I've refilled itong lalagyan ng tubig sa likod. Tsaka nag-green na siya. It means ready na siya for brewing. So pipili na lang tayo. So ang gagamitin ko ngayong flavor ay itong caramel macchiato. Tsaka yung milk niya. So let's start. So iuna natin lagay yung milk dito sa coffee machine. So may nakalagay dyan ilang linya. So i-follow lang din natin. Ganyan. Tagal, bigas. So lagay natin. So 5 man yun. Lagay natin sa 5. 1, 2, 3, 4. Ay 4 lang pala yun. 4. So lagay natin sa 4. So press natin yung green. Ay. Mali. So green. Tapos ito ano natin pa side. Sa hot. C. Ano pala? Well, nag-ano pa yun siya, blink ng red. Huwag mo munang i-open. Pero pag nag-green na siya, means ready na siya. Tsaka, pwede mo nang kunin yung isang, tawag dyan. Ito. Tanggalin mo siya, tapos tapon mo. Ilagay mo yung bagong kape. Yung caramel macchiato. So, ulit. So, lagay natin sa, ano ba yung tawag? Ilang linya. So, 1 man siya, lagay natin sa 1. Tsaka, slide natin dun sa, dito, sa hot side. Ito. Dali lang siya. Yun, tapos na. Tsaka nagre-red pa siya. Tandaan, huwag mong i-open pag nagre-red siya. Pero yan, green na. It means ready na siya. So, yun lang. Madali lang pala itong gamitin. Now, try to taste the coffee. So, guys, yan ang finished product. Now, let's try kung masarap ba. Ano palang flavor niyan? Starbucks macchiato. Caramel macchiato. Let's try. So, ito na siya. Let's try kung masarap pa. Bango siya. Para ding Starbucks.
Starbucks at home. Sarap. Tamis. Peace. Thank you for watching. Have a nice day. Bye.